Magandang araw mga bata! Ako nga pala si Kuya Jerome. At dahil hindi tayo pwedeng lumabas ngayon ng bahay, tara, magkwentuhan na lamang tayo. Gusto niyo bang marinig yung kwento ko? Pwes! Teka, narinig niyo ba yun? Ano yun? Ako to, Kuya Jerome! Si Ningning! Hi, naku Ningning! Akala ko naman kung sino na. Tinakot mo ko. Pero mabuti na lang nandyan ka. Kasi, kukwentuhan natin yung mga bata. Tara, samahan mo ko. Kwento? Hindi po yan ang pinunta ko, Kuya Jerome. Naghahanap po ako ng pagkain para sa pananghalian ko. Meron ka po bang tinik dyan? Naku, wala eh. Pero meron akong tinapay dito. Baka gusto mo. Pero, kwentuhan muna natin yung mga bata. Mamaya, ibibigay ko sa'yo. Okay lang ba? Opo! Okay na okay! Pero Ningning, ikaw mismo yung magkukwento. Okay lang ba? Ha? Ako po? Wala po akong alam sa pagkukwento Kaya mo yan Ningning. Tara na, magkwento na tayo. Kanina pa naiinip yung mga bata oh. Sige na nga. Ang kwento natin ngayong araw ay pinamagatang ang unggoy at paru-paro. Isang araw, sa taas ng puno na malapit sa bundok, pinagmamasdan ni Unggoy ang kanyang paboritong bulaklak habang kumakain ng saging. Ang ganda-ganda talaga ng bulaklak na iyon. Gusto ko siyang pagmasdan araw-araw, wika ni Unggoy sa kanyang sarili. Pagkatapos niyang kumain ng saging, itinapon niya ang balat nito sa lupa at humiga sa kanyang sanga. Nakita ito ni Paru-Paro at nilapitan niya si Unggoy. Unggoy, napansin kong nahulog mo ang balat ng saging na iyong kinain sa lupa. Ang wika naman ni Unggoy, naku, sadya yan Paru-Paro. Lagi kong itinatapon ang mga pagkain ko sa lupa. Kaya pala ang daming basura dito. Hindi mo dapat tinatapon kung saan-saan ang iyong mga basura. Maari kang makadulot ng trahedya. Meron namang mga basura ang malapit dito ah. Doon mo na lang itapon ang mga basura mo. Paliwanag ng Paru-Paro. Hay nako Paru-Paro, tigilan mo nga ako. Ang tagal-tagal ko nang ginagawa yan ah. Wala namang nangyayaring masama. Galit na sagot ni Unggoy. Umalis ka na nga! Sinisira mo ang araw ko! Dagdag pa nito. Lumipad si Paru-Paro nang walang imig. Isang madilim na gabi, habang natutulog si Unggoy sa kanyang puno, ay biglang bumuhos ang malakas na ulan. Hindi niya ito pinansin at sinusubukan muling matulog. Ngunit, sa halip na makatulog, ay nakatulog siya dahil binigla siyang narinig na malakas na tunog. Nagsimulang manginig ang kanyang puno at muntikan na siyang mahulog. Napatalikod siya at nabigla na lamang sa kanyang nakita. Lupang bumubuhos pababa mula sa bundok. Isang landslide! Walang magawa si Unggoy kung hindi sumigaw. Tulong! Tulungan niyo ako! Sigaw niya. Tumumba ang kanyang puno at nahimatay si Unggoy. Ito ang resulta ng pagtatapon mo ng mga basura sa kalikasan, Unggoy. Ito ang trahedyang sinasabi ko sa'yo, paliwanag ni Paru-Paro. Napansin ni Unggoy ang lupa kung saan nakatanim ang kanyang paboritong bulaklak. Natabunan na ito ng lupa at mga basura. Paru-Paro, patawarin mo ako. Nagsisisi na ako sa kasalanan ng aking ginawa. Magbabago na ako. Hindi na ako magtatapon ng basura sa kapaligiran. Umiiyak at nagmamakaawa si Unggoy. Kung kaya mong magbago, Unggoy, at hindi mo na talaga ito gagawin pa, pinapatawad na kita. Pero tulungan mo ako at ang iba pang mga hayop
para mabigyan muli ng buhay ang ating tahanan at patawarin ka rin ni Inang Kalikasan. Simula noon, hindi na muling nagtapon si Yunggoy ng basura at unti-unti ay muling nabigyan buhay ang kanilang tirahan, malinis at mapayapa. O ano mga bata, nagustuhan niyo ba yung kwento sa inyo ni Ningning? Mabuti naman. Pero ano nga ba yung natutunan natin sa kwento ni Ningning? Ingatan ang ating inang kalikasan kahit sa mga simpleng paraang alam natin, katulad na lamang ng pagtatapon ng basura sa tamang lagayan. Tama ka, Ningning. Kaya dapat mga bata, matuto kayong magtapon ng basura ninyo sa tamang basurahan, ha? Para hindi magalit sa atin si inang kalikasan. O siya mga bata, maiwan na muna namin kayo, ha? Pakakainin ko pa si Ningning. Mag-iingat kayo palagi, ah, at huwag muna kayong lalabas ng bahay. Hanggang sa susunod na Biyernes, paalam!